Hi guys, this is Choco Joy together with Bena. Ayan, first time na nagkita at ito po nangyari sa amin. Bena, na ba yung trabaho mo ngayon? Magkano po pahangin? Tapat na pagmamahal. Tapat na pagmamahal. Ang ibabag grade naman po natin ang bag ni Mami Yani TV. Bigay ni Mama Nikki. Yan, galing daw Shoutout kay kay Mama Mama Nikki. May, dito ka sa vlog mo. Magkakayati Choco ko doon. Yan, ito naman ang Kay bag ni Mama Mama. Nikki po galing. So, titignan natin. No po kulok. Bag talaga to bag. Ayan, wet tissue. Ayan, salisay. And of course, ang tissue din. Yan. And of course, Alcohol. alcohol. Huwag mo nang yung ano na. Discolor. Shades. Shades. And lagay ng shades. Hindi. Ano yan? Sunglass. Sunglass po. Charger. Charger. This is my first time. Ganito pa yung mababag grade ko pa yung ano ni Mami. What? Ito ang, ano to Mi? Ano yan? Ano, Headset? AirPods? AirPods. And, Wala na. meron pa siya. Uy, nakamak din si Mami. Ay, sponsor din yan ni, Ah. ano. Yung pangalan ng best friend Naghahanap ko. si Ate Diyan Choco na. Joy ng Sa mga sponsor. arbor kay Mami. Wala na sa And- mga Panty! Face mask. Sa face mask. Cellphone. Tatlo Ah, cellphone Ay, ni tapos Mami. cellphone. Laban na laban. Teren, ang wallet ni Mami. Oy, meron din. Ay, Okay. Siyempre, andito ang kanyang mga card. Ito yung card ko ha. At huwag na natin kalikutin to, baka mamaya makita. Basta yun, puro card. Ayan, yan, yan. Puro card. Saka walang naman yan. Hindi siya nagka-cash. Walang. And of course, perfume, Chanel. Ano to, taray, Chanel? eternity. Ay, Sponsored. Shoutout Eternity. sa Oy, nagbigay. oh, Mi, dito ka tumingin, Mi. Sa vlog mo, ikaw tumingin. Ayan. Shoutout sa nagbigay. Teka lang. Eh kasi naman to eh. I-upload niya to, tapos doon ako nagsasalita. Ayan. Ang kwintas na. May hiwaga. May wagang kwintas. Tignan natin. Ano yan? Tadan! Uy, nalaglag. Ganda, di ba? Ganda naman, oh. Ayan. Shout out sa magbabayad nito ha. Baka naman. Bayad na ba? Bayad na. Bayad na siya. Ayun, yun lang. Wala At na. meron pa dito. Wala na Tingnan yan, natin. Ah! Dayatang! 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 Hindi, emoji mo yan. In case Ayan. of emergency. May tiyatago. Wala na. dito Okay na siya. Ayan. No more. Ayan na po, dyan na po nagtatapos ang ating bag raid kay Mami Yani TV. Dami naman. Tingnan mo walang hiya Hindi ako niya, nakakita diba? ng cash. Napaka walang hiya niya, diba? Pagkatapos niya ilabas lahat ng gamit, hindi niya nasa. Ayan, dito kay Mami. Ayan, hindi ko na mag-end. Saan na to? Diyos ko, ilalagay ko na lang sa bag ko ha, at nahihiya ako sa nagkalkal. Parang hindi ko kasi natandaan kung saan natin. Ayan tayo. Ayan, so tapos ang bag Tapos raid. na pa ang bag raid namin. Pagkatapos si Ate Choco Joy, i-bag raid yung bag ni Mami. Hinayaan niya na lang nakagano. Sarili ko sa na po. Ako rin nagbalik. Abot ko na lang. Sabay Ito, talaga. saan po nakalagay ito? Dito. Wala ko nga talaga. Diyos ko. Tinitingnan lang ni Ate Choco Joy si Mami. Ganun Oh, pala yun. nahihiya ako sa'yo. Ayan, tulungan na po natin magbalik si So ayun Mami guys, habang Yani. nag-aantay kami ng food, parang nandiyan na yata kami ay gutom na. So mapapadami ang aming kain. So ayan na nga namin. So kita-kita tayo guys kung anong susunod na aming video dito sa journey sa aming Tagaytay. Tagaytay! Ayan, so Bye! bye!